Music licensing reimagined. Artlist.io. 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 Ano, grabe. Music licensing reimagined. So, ayan yung ginawa natin.
Artlist.io. Music licensing reimagined. So yung yero natin hindi na mapakikinabangan kasi bulok na. So yan, bulok na siya. Bulok. So parehas size. Artlist.io. So definitely hindi na siya pwedeng gamitin. Tapo na to. Kalakal na ika. So yan. So we are almost more than halfway na. Music licensing reimagined. Hopefully sasagad na yun. Pero hindi matitira dyan. Maaga pa rin. Just around 1:30. Maaga pa. Kaya marami pang makakabit. But basically, ayan si Boy. Kakabit ng yero. So, sa mga tatlong yan ay mapapagkatiwalaan natin. Artlist.io. Kahit iwanan mo yung tatlo na yan, gagawa at gagawa. So, in a way, ginagawa ko kasi all the time kasi para matutugto na. So, common problem. Music licensing reimagined. Artlist.io. Nandun sila. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Music licensing reimagined.